may bati. Kapay na lang ko ba kinom mo sa akin? Alam dang ito ba nagkamali? Nisipin mo kumuang sa piling. Manliliin ang mangtang sungi. Nakamakat nangon mangtang lawi. Alam dang ito ba nagkamali? Nisipin ng kamong sa piling. Magliliin ang mangtang sungi. Nakamakatbe nangon mangtang lawi. Nakamakatbe nangon mangtang lawi.